For the ingredients, kailangan natin ng lemon, cucumber, and mint. Hello guys! Welcome back to my channel. And today, I'm going to teach you how to make a healthy and simple juice made of cucumber, mint, and lemon. So, alam naman natin nowadays is kailangan nating maging healthy and gumawa ng, maging creative sa paggawa ng ating mga healthy juices. Since hindi na rin maganda ang laging umiinom ng mga artificial juices and soft drinks, naisipan ko mag-share ng sarili kong recipe on this kind of healthy drink. So, tara, panoorin nyo and isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking simple healthy juice. So, for the ingredients, kailangan natin ng lemon, cucumber, and mint. So, since season ngayon ng mga mint, magaganda yung mga dahon na nabili ko. Yan, magaganda yung mga mint leaves pag winter. Tapos, tingnan nyo ang cucumber, ang fresh. Yan. So, kailangan natin siyang hugasan and ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginamit kong panghugas ng vegetable para matanggal kung ano man yung nakadikit sa vegetable. Kasi usually, hindi natin alam kung may mga pesticides yung mga lemon, yung mga vegetables natin. So, kailangan natin siyang hugasan. And hindi naman natin siya pwedeng sabunin. So, yun. Usually, hindi ako bumibili ng panglinis ng vegetable. Ang ginagamit ko is baking soda lang. So, yun. Ipapakita ko sa inyo kung paano linisin before natin gawing juice. Ang equipment, yan. Binili ng aking hubby. Gift niya sa akin to last Christmas last year. Ang model niya is MJSJ01 juicer. Yan. So, yan yung kapartner ko sa paggawa ng healthy juices para sa aking family. Yan. Since hindi ako mahilig kumain ng gulay, why not make it as a juice? So, para mo na rin siyang kinain, pero in a juice form. And then, for the sweetener, ito yung ginamit ko kasi sugar-free siya. So, it's Steviana sweetener from stevia leaves. So, ang equivalent nito is parang isang sachet is equivalent to 2 tablespoons of sugar. Yan. Ito lang ang ginagamit kong sweetener. Kasi alam nyo naman, mahirap magkaroon ng diabetes. So, maganda na nag-iingat tayo, lalo na sa paglagay ng sugar sa ating pagkain. So, to be safe na lang, yan. Hindi rin naman masarap pag walang sweetener. So, ayan. Ito yung alternative ko sa sugar. So, tara, let's start to make healthy juice. So, as a preparation, bago natin ilagay sa juicer yung mga ingredients natin, kailangan natin siyang hugasan. As you know naman, yung mga vegetables, hindi natin alam kung ano yung in-spray sa kanila. So, maybe meron siyang pesticides. So, para maging safe is hugasan natin siya. And ang ginamit ko, guys, ito lang. Ito lang ang pinalilinis ko ng fruits and vegetables. So, double purpose siya. Pwede siyang pang ingredients sa baking, and at the same time, pwede mo siyang gamiting panghugas ng fruits and vegetables. So, effective siya na panlinis sa fruits and vegetables. So, lagyan natin siya ng konti. Yan. Or, depende kung gaano karami yung gusto nyo ilagay. Pero para sa akin kasi, kung marami siyang gulay or fruits na lilinisin, nilalagyan ko siya ng marami. Tapos, tunawin natin sa water.
And ilagay na natin yung mga vegetables, yung cucumber, lemon, at saka mint, para mahugasan na maayos. So, ayan, mag-start na tayong maglagay ng mga vegetables. Hindi mo na kailangang hiwain. Yan. So, it's so easy. Hindi mo na kailangang hiwain yung mga fruits or vegetables na ilalagay mo dito sa juicer kasi automatic na yung juicer yung magsisegregate ng seeds ng balat niya. Yan. So, see, napakabilis. 2-minute juicing lang. Hindi siya time consuming. 2 minutes mo lang siya na ilalagay, may juice ka na. So, ito lahat yung mga pulp niya. And, ang kagandahan dito is lahat ng juices is na-extract. Ayan, na-extract siya. So, ready na yan para timplahin with stevia. And, lagyan natin ng onting water. And, ito lahat ng mga pulp niya. So, yan. Yan yung mga pulp na na-extract na as juices. So, pure siya na cucumber and lemon. So, timplahin na natin siya and pwede na nating iserve kay hubby. So guys, yan. Hinaluan ko siya ng onting water and para mabalance yung pagka-sweet and yung taste niya. Lalagyan ko siya ng onting sweetener. Lalagyan ko siya ng 2 sachet ng sweetener. Sugar-free sweetener. Yan. Tapos, pwede na siyang iserve. Pwede nyo siyang i-chill sa ref. Or if you want to drink it straight, pwede rin. So, ito siya. Good for diabetics. Ayan. So, ito na siya, guys. Ito na yung finished product. Isasalin na natin siya sa glass. And ready to serve. Para kay hubby. Yan.